So guys, ito ata yung lagay mo dito yung lemon, tapos squeeze mo. Tapos ito pang shake. Hindi kasi namin ginagamit ito kasi yung husband ko hindi naman pala inom. Actually, ang pagmamay-ari nito ay kanyang granddad. Matagal na ding patay. Mahilig kasi yung mag-inom yung granddad niya. Tapos, sa kanila ito. Maliit pa si Matt. Ilang taon ba si Matt that time? Kasi maliit pa siya. Kaedad lang siya ng aking mga anak. So, ilang years na. Tapos, ilang taon na yung mama niya. mag-66 na yung mama niya. Tapos, binigay nila ito sa amin kasi mana-mana. So, keep ko na lang kasi antique na kasi ito, vintage. O di ba? Hindi ko ma-imagine kasi yung lolo ni Matt, official yun siya sa Navy before. At ito ang ginagamit niya, yung mga iniinom niya. Ganyan. Ang gaganda pa nga. Andito pa lahat. Yung mama niya kasi mahilig mag-keep ng gamit. Kaya ayun, binigay sa amin. So ito, keep na lang, remembrance. For how many years na ito. Kasi yung lula ni Matt, buhay pa. 91 years old. Tapos sila ang may-ari nito, di ba? Ang hirap magtagalog guys. Yan. Maganda siya guys, di ba? Ito ang 1940s pa ito na tinatawag nila itong cabinet, cocktail cabinet. Yung mahilig mag-inom-inom. Ganyan. Pero ngayon, di ba, hindi na punta-punta ka lang sa mga bar. Ganyan. So ito guys, share ko lang mga antique na mga gamit. Try ko itong nilagay sa sa AB ba before. Nilagay ko I think mga 500 pounds nilagay ko. Merong nag-watch, marami ang nag-watch nito. So basically maraming naghahanap nito. So hindi ko na lang ibenta o sayang. Kasi remembrance ito, tagal na nito. 90 plus na ang lula ni Matt, buhay pa. Tapos ito, buhay pa rin. Kasi look after lang. O diba guys? Maganda siya, diba? So, ayan. Kailangan ko itong linisin, eh. Tignan mo naman yung salamin. Makita mo na talaga. Kaso hindi lang kasi ako pala inom. Ay, saan naman yung inom? No, para siyang sa copper color ba? There you go. So, I like it. As in. So, ganito lang ang gagawin. Mark ito. Ito mga maliliit. So, makita mo talagang mga rust na kasi matagal na. Kailangan ko talaga itong linisin. So, sa mahilig sa mga antique dyan, ito i-share ko sa inyo. Kasi bata pa kasi ang mama ni Matt nito. So, ilang taon na siya ngayon, 60 plus. Tapos, ang lola ni Matt, 91 years old. Tapos, ang asawa ko, 40 plus. So, ayan. Ayan na. So, ito lang. Ganito lang ang pagsarado. So, I like it. Paano ba ito i-open?
ko lang kasi ang nag-video sa kanila. Yan. Ay, ganito pala. Ay, lagay mo ata dyan ng mga ano, mag-mix ka ata ng ano, gin and tonic. Ayan. So guys, thank you for watching. Maganda ito collection, diba? Sana no, kung may bibili nito, ibenta ko na lang. Kasi wala namang gumagamit. Yung asawa ko hindi. Thank you guys. Ganito lang ang pagsarado. There you go. Ganito pala yung mga uso noong panahon, no? Imagine, ilang taon na ito. Ganyan. Ganito lang siya. Cocktail cabinet. Tapos, close mo. Yan. There you go. Ganyan. Oh. Ganyan. So, ganyan lang talaga, no? So, nung unang panahon, ganito pala. Yan. Kung may magtagay, yan, open mo. Yan. Close. Ayan. Yan lang siya guys. Cocktail cabinet. Thank you for watching. Bye.